Dito sa Inasal. Yo. Ada ta karon sa Maranding. Parking kay ilaw tagbalik nilang Inasal. Sa man dili pwede ra na diri butang. Sulod. Terus sa tao din. Bayad sa tabayad. Pila din na? Sa tamang ginaw. Ginaw sa tagay para makahunat gitu ba. Ano mo? Hinaw ta kay sa naman. Deliver na. Deliver na. Deliver. Sa. Walo nanti. Ha? Walo. Oh. Walo. Butang lang daan kan on dari. Ay, betul. Kuya sa sunod. Labing naman nila. Salamat sa pagkain ng sa Thailand, mga Panginoon, dahil mga pagod mo, panalangin mo, kinagkain mo, dapat yung paligyan, kailangan mo sa pagkanda ng mga naging, yung pagkita namin ay salamat sa mga mo, ibalik ang kanang malaya, at yung ganun lang. Amen. So, pwede na tong kaon kay mana nag-amo. Dire na to na butang para makahunat ta. Tay butangan na nila. Sus ka. Bulho na tong kamot ay kan. Kaso ay kanang anay. Para makahunat ta ba? Mana son? Ngaon na to niyo mga on. Nga mga anta. Nagko ka lang hiwa rin oh.
Bang nagpa. Hmm? Bang nagpa. Yan. Ako yung basa. Naglalaro ka ito nagbugas, sapsak. Aw. Good. Butang yang duha ba? Hmm? Butang duha na ano mo. Wala din, wala naman. Luhan lang. Ay, bilhin na nga karebe. Yun. Tingog. Mason. Kalihok. Duhat niyo? Ha? Duhat? Ayun na. Oh. Tulong na ni Ka, sir. Tilaw-tilaw pagkaon na ginagmay ay kan ba? Social gamay. Oh, ito ang lalo. Apay halo-halo. Apay halo-halo. Bila pinagawalo ito? Ha? Bila pinagawalo? Ito? 95. Kita na permente ito ano? Ha? Kita na permente. Oo. Tukal, sarap ba na? So, ikaw, sige na kami. Ah, pero duga-dugoy na ako kabalik na. Ha? Ilan ka na? Ilan? Size. Ano mo ikaw mo gawin? La. Turo sa Gaisano. Ah. Nakaon. Wala ka kan. Ha? Wala. Wala ka kan ng person. Ano mo ba? Ha? Anam. Ako nabusog mo balik. Ay siya. Oh, gamay na po. Bakit? Oh. Huwag mo na tandog ko balik doon. Huwag mo tandog ko doon. Bakit dalam na? Kunin ba isa? Okay, isa. Ano ba? Bahasa Ramos? Ano po? Okay. Maulaw na siya, maulaw. Wala mo na. Kaya dahil dito ko. Kalima na.
Tuyo mo na ko ni Kuya pamahaw ko. Para makahunat ka diba? Imo ko kamay gol. Ay, pero ka na pag-iinan ka na ko ganyan da. Oh. Cool. Ah. Tama. Asa ka itong tigulang sa yung limusa yung lit. Ako itong ipakaon. Ngayon mo ako. Ha? Alay. Iwan ka? Wala mo ito galing ko eh. Ano? Nay, tapunan lang dito. Ha? Ah, 99. Ano na? Ano na? Ah, naka? Ha? Naka? Kantan. Kantan. Surrender akong kauban. Surrender ko mga katil. Surrender. Harap. Ito na kaya napewa no? Grado. Halo na. Ano ba? Na. Gusto ko pa itong sudan. Gamay ng kanon. Bago ng skin. Hmm? Skin bago mo. Landan tag sudan kay sakto na tong kanon. Ya, paduwag ko. Hmm? Ya, paduwag ka no. No, ano pa? Hindi na takakaon na ba? Oh? Ay, salamat na guys sa inyong mga pagtanaw. Alim po, share na guys.